Hello! Shanghai Shanghai Garden po. Dito sa City Center, Doha, Qatar. Now we're here for dinner. We go for hot pot. Again. Here we go. Hello! Ito yung hot pot. Ito super spicy siya. Ito not so spicy. Pero kahit ano na dyan, sarap. Yan. Kumukulo-kulo na siya. Nandoon sa ilalim yung baga. Baga. Na de kuryente. Baga. Sino yung kasama ko? Pasilip ha? Yan. It's my date tonight. May habibi. See? Yan. Super pula yan. Super anghang din. Maalis na rin. Okay, maraming tayo. Yan. Kikita nyo. Yan. Tutupot tayo sa Chinese restaurant. Here we go! Here we go! Sige nga, basahin nyo yan. Again. Yan, kumukulo na siya. Woo! Sobrang init! Antay pa natin yung mga iba't ibang sangkap nito. Time kumain. Hot pot! Go for garlic sauce. And the other one is ano yung isa mahal? Sesame sauce. So dalawa lang ang choice namin. Woo! Sarap ng sabaw. Ganun yung kasana. Pag nandiyan na lahat. Mamaya pa. Hindi. Here we go. Mas makakapag-peaceful kumain. Keep turning, and turning. Naantay pa natin yung mga ibang sangkap. Yun o, yung uso ko. Ooh, taas pa more. Okay lang. Nood muna habang kumukulo ang ating sabaw. Isang super anghang at hindi maanghang. So, kahit ano dyan pwede. Pwede mo rin siyang i-mix. Depende sa yung taste bud. Pwede mo tayo mapunta. See? See? Yan. Patayin mo yan. Shanghai Garden. Patayin mo na to. Ang tagal. Kailangan mo na na to. Alin? Sige. Tayo na natin. Hindi ko alam. Go ahead. Kanina, konti lang ang back ng kulo. Ngayon, super kulo na siya. Andiyan na yung mga chili. Mga chili. Kita mo yung mga chili. Ganun mo lang. Super anghang. Daming paminta. Yun. There we go. Ano to? Kangkong for a change. Garlic sauce. Sesame sauce. Ba't yan? Ayun. Kita niyo yun. Beef fillet. And of course, our all-time favorite. Ito yung skin prawns. Pagdating mo na. Okay, happy eating! Bye-bye!